What are you doing? Why is it? We're already talking about this. You are gonna paying me. But what is it? I'm keep on coming back and you're closing your store. You know what? We are close the store because we are out. So, especially we are out of the store. So, why are you asking? Because you're not paying your debt. I'm always collecting. Every time I'm collecting, your child is telling me that you're not around and you're closing your store. Are you doing something wrong to me? Wrong to me? Papalala ko na. Explain ko ng Indian dire. Sikhon ko ng naong ane. Kamong mga Indian mo, di mo mabuhi kung dito mo na mo ng 5656 inyo din sa Pilipinas, ha? Basig. Kung di may mabayan, hulatami kung kano sa may mabayan. Sir, I'm so sorry, sir, that my auntie is Angry Bird. I don't care about that. I wanted your auntie to pay me for the money. I need my money right now. And if you're not paying, I go to the police and I will ask for assistance. So sorry, sir. I will talk to my auntie. O sige ko na to. Magsalig siguro ng mga Indian ng ilis-inglis at kasabot. Basig panglubago ko ng mga liong nila. Ano magadote? Kapila na magadoon Judith ni mo niya, di kagabayan. Nya ginasugo pag mo si Apyot nga maingon nga wala ka diri basi naagtago ra ka sa kabinet. Ansa! Bitaw ma! Ba't magkamahoy? Magtago-tago ka sa kabinet. Kung di ka sa kabinet, sa refrigerator. Kung wala sa refrigerator, sa washing machine ka magtago para di ka makitaan sa turok ko. O saman! O saman, Apyot! Wala ka kabalo nga di ka mabuhi kung di tungod sa akong paningkamot? Kung nagpagpangutan ako sa mga 5-6, muna akong gipag-eskwela ni ba? Pero di po na maayot Dautan mo po ng imong pagkainahan kung ingana mong ipahimamat ipamata si mong anak. Ngano? Masabot mo sabotin mo? Question na mo akong pagkainahan? Question na niya ba? Ikaw, unta ni. Ginoo ko, ang akong gisulat dito sa notebook sa utang. Masabot ani? Ngano nagsulat-sulat ka rin sa listahan sa akong utang? Ngano nakabutan ni nga baga kog nawong di ko kabuhi sa akong anak? Sige na kong TikTok, magsige na kong lakaw-lakaw, di ko kabantay sa panimala, di ko kang hugas pang luta, dili ko ka grocery, dili ko ka panglimpyo sa balayga, katag akong pantig bra, di ko kabalo mang laba. Unsa na? Ate. Baga kag now? Agay ti. Ha? Namuyboy ka sa imuhang pagpuyo dahil sa buha? Pakakabalo nga dili ka mabuhi kung di ka kakaon kung wakay panimalay? O niya, boy-boy, ang kunin mo din sa listahan sa utak? Sorry, Katie. Sorry, Katie. Ha? Layas! Layas! Ayaw, te. Layas ka o ako'y mo layas? Te.